<clears throat> Yan, magandang araw mga kabunyog, mga kababayan. Kulek Suliman ang malupit sa katotohanan dito sa Bunyog pagkakaisa public page. Napapanood din tayo sa Ensirecto page at sa ating uh, uh, YouTube channel, ayan. Uh, magbibigay lang po tayo ng reaksyon uh, dito sa uh, anim na buwan po. Anim na buwan pong absent itong si Marcos Jr. sa mga meeting sa Department of Agriculture. Ha, ito, baka sasabihin na naman ng mga DDS, Marcos Loyalist, ito ay paninira, ito ay hindi paninira, at ito ay may kinalaman sa buhay ng tao, sa kabuhayan ng bawat Pilipino. Na itong si Marcos Jr. po ay nabuking, nabuking po itong si Marcos Jr. sa congressional hearing. Diyan sa House of Representative, itong si Congressman Paul Dasa no matapang-tapang din na congressman ito eh no Tinanong niya si Undersecretary Domingo Panganiba ng Department of Agriculture Sabi niya ito ang tanong po ah Kumbaga hindi naman direct quote anong sabi Yang bang si presidente oh, di ba si Mr. Marcos Jr. no nirerecord ko na lang ah yan ba'y umaaten sa meeting? Eh, nakakasama nyo ba sa meeting? <laughs> Ganon po ang mga tanungan. Uh, let's say, mga three months or six months, nakakaten ba ng meeting si Bongbong Marcos, si the junior? Ang sabi po mismo ng gabinete ni Marcos Jr. ay hindi. Hindi umaaten si Marcos Jr. ng meeting sa Department of Agriculture. Ayan po. Eto, mga binibigyan lang natin ng reaksyon. Siya ay presidente at pinagpipilitan ni Marcos Jr. na siya ay uh, maging sekretary ng Department of Agriculture. Kumbaga pinagsisiksikan ni Da Junior ang sarili niya sa DA. Na siya pa ay siya na ang presidente, siya pa ang Secretary of Agriculture. Oh, pinagpipilitan mo Da Junior pero pinagpipilitan mo sarili mo pero absent ka ng absent at ang pag absent mo eh kumbaga sa college ano 6 ah, na buwan po kumbaga isang sem <laughs> isang semester po yun kalahating taon ha isipin nyo mga kababayan ang umamin po niyan ay kanyang undersecretary si Domingo Panganiban kalahating taon o isang semester, anim na buwan, na hindi nagpapakita sa meeting si Da Junior. O, oh, hindi yan paninira. Iyan ay inamin mismo ng kanyang undersecretary sa Department of Agriculture na si Domingo Panganibat. Bakit tayo nagko-comment? Baka sasabihin na naman ng mga loyalist dito. Kau na namang bunyog, kuleks, naninira ka na naman. Hindi ito paninira. Ito ay talagang nga hagupitin natin tong junior na tamad na to. Napakatamad mo. Ang kapal ng mukha eh. Unang-una sabi nga ni Congressman Paul Dasa, mauusay din yun ha. ha? Sabi ng Congressman, eh alam mo, dapat magkaroon na tayo ng full pledge na sekretary. Yung talagang nakatutok na dyan. Ah, hindi natin masasabing good governance yan. Bakit po kailangan ng isang full pledge na secretary sa agriculture. Nakita naman natin na ang pinaka problema ng bayan ngayon, agrikultura. May kinalaman sa agrikultura. Kung bagal presyo ng bilihin, presyo ng gulay, presyo ng karne, pagkain ng mga Pilipino ang problema. Yung pagtaas ng presyo ng pagkain ng mga Pilipino. Presyo ng bigas. Sus so, si Mariosep ka naman da tapos malalaman ng mga taong bayan na nagpapasahod sa iyo, The Junior, ha, na nagbibigay ng mga intel pad mo, yung ginagastos mo sa malakan mga paglala... Pag uh, bubulakbul mo sa ibang bansa na bilyon-bilyon ang ginagastos mo, ha? pagpaparty-party mo sa Malacanang, ha? gamit, laspagi ng kuwarta ng bayan, tapos mabubulgar sa taong bayan, hindi ka pumapasok sa meeting. Walang hiya ka, ang kapal ng mukha mo. Absent ka. At ang pag-absent niya, hindi naman po isang linggo, dalawang linggo. Ha? Mapapaano pa natin kasi busy ang Pangulo. Ang Pangulo, di ba? Kung busy siya, kung saan siya busy. Ha? Anim na buwan kang absent sa meeting, tapos DA Secretary ka. Ibig sabihin, lumilito talaga mga kabunyog, walang pakialam si Da Junior sa bayan. Yan! ang napakasakit na katotohanan. Sa tayo sa bunyog, matagal na nating alam yan eh. Matagal na nating alam na talaga namang uh, napakatamad niyan at wala talagang kakayahan niyan. Hindi sa paninira. Pero yan oh, ano ang masasabi nyo, ha, mga Marcos loyalists, mga DDS, na patuloy na nagtatanggol dyan kay Marcos? Ang isang uh, sekretary, na hindi umaattend ng meeting anin na buwan. O ilang meeting 'yan? O nagmi-meeting ba sila every month? O ilang meeting ang absensya? O, Kaya pala wala siyang alam. Kaya ganito ang nangyayari. Tapos sasabihin niya, may ginagawa daw. <laughs> ano ginagawa mo? Ang ginagawa mo, uma-absent. Walang hiya ka. Ha? napaka-walang yan nito. Napakakapal ng mukha mo. Dapat hindi ka nalang lang uh, lumayas dyan sa DA. Lumayas ka dyan sa upuan mo sa Malacanang. Napakakapal lang mukha. Ibig sabihin, sa pagkaupong pagkaupo niya pa lang eh, sumablay na sa agrikultura eh. Unang, unang issue, ang taas ng presyo ng asukal. Yung pala, mayroong hoarding ng asukal tapos smuggling ng uh, smuggling po ng asukal. nagkaletse lece hanggang sa sinipa niya si Vic Rodriguez kasi ila, inilaglag na siya dun eh na siya pala ang nagutos di ba ng pag ang ah, pag ah, import di lang pala smuggling importation ng asukal siya mismo ang nagutos to na ito import dahil nabuking na siya ah, bigla naman siya pinagtakpan nila Tolentino nung tinatanong na ni Risa Ontiveros na asan ba yung minutes of meeting o yung video na sinasabi ng mga nang mga taga Sugar Regulatory Authority na si Marcos talaga ang nagutos mag-import ng asukal, importation. O biglang pinutol ni Tolentino di ba yung hearing? <laughs> o, pagkatapos, sumunod na kontrobersya niya na pahirap sa Pilipino, sibuyas naman, tinira tayo sa sibuyas. Anak ng sibuyas talaga. Ha? Maraming Pilipino ang pinaiyak sa sibuyas. Hindi dahil inihiwa yung sibuyas, mga kabunyong. Kung hindi dahil sa presyo ng sibuyas, naiiyak na yung tao. At hindi yun biro. O, di ba? Ngayon, sabi, may na-smuggling daw. Ha? Nagkaroon ng mga pagbubulgar dyan sa Congress. Yun daw kapatid ni Lisa Araneta. Si Martin Araneta, na kasosyo yung uh, Michael Ma, di ba? Yan ang mga nabulgar dyan sa Kongreso, dyan sa media. Diba? Binulgar yan. O, oh, ngayon. Ano nangyari sa smuggling? Wala. Wala. Ngayon, tumataas na naman ang presyo ng sibuyas. Ng gulay. Sumunod na problema naman nito ni Tony Da Junior. Ewan ko kung naman problema to. A problema pala ng mga Pilipino. Tumaas itong presyo ng bigas. Na nangako siyang 20 pesos. Pero alam naman natin, kabalbalan yun. Sabi nga niya, pangarap ko lang naman yan eh. Eh, pangarap mo pala, hindi naman natin kailangan ng presidenting na nangangarap. Ibig sabihin, pag nangangarap ka, nananaginip kang the junior ka, natutulog ka. Hindi namin kailangan ng pangarap mo. Ibig sabihin, natutulog ka. Ang gusto namin, actual na solusyon. O, pangarap niya daw yung 20 pesos kilo ng bigas. Ewan ko kung may naloloko pa yan. May umaasa pa ba sa inyo? Ha? Na mga Marcos Loyalist, DDS? O, ewan ko kung may umaasa pa dyan. Ngayon, hindi na nga inaasahan yung 20 pesos kilo ng bigas eh. Hindi na yun. Wag na yun. Ang inaasahan na lang natin, at least kung yung presyo ng bigas, 40, 35, 40, ma-stabilize, ma-maintain ang presyo. Yun lang, mag-stay -mag lang ang presyo. Ha? Kung baga hindi gumalaw ang presyo, okay na yun. Eh kaso hindi nga ganun ng Pasama ng pasama. O ngayon, Umaabot na po ng 56, 60, 65 ang presyo isang kilo ng bigas. Paano yan, The Junior? Ngayon, bakit ka sinisingil dito, da Junior? Absent ka eh. Anim na buwang kang absent. Parang gayto yan mga kababayan, emergency na ang kalagayan ng presyo ng bilihin. Masabi ko nga eh, emergency na yan. Yung presyo ng gulay, presyo ng karne, lahat na. Agriculture yan eh. Pagkain yan ng tao. Dapat ang pagkain ng tao ay kayang abutin ng sweldo, kayang abutin ng budget ng karaniwang Pilipino. Yung presyo. So, agrikultura, si ang sekretary. Yung pala, absent lang. Walang hiya ka. Ha? nag secretary ka, a-absent ka pala. Yun, doon natin siya binabanatan. At hanggang ngayon, walang malinaw. Tinanong nga doon, yung mga taga-DA. Ano bang solusyon nyo? para yung presyo ng bigas maging 20. Ang sagot, hindi, wala talaga kami plano dyan. <laughs> Sabi yan. Wala daw talagang plano don, Walang strategy. O eh bakit sinasabi ni Marcos na malapit na? <laughs> malapit na hika nating makamit ang pangarap. <laughs> malapit na bang makamit ang pangarap? Ha? O malapit na lo, ano? <laughs> malapit nang masira ang ulo ng kanyang mga tagasunod o oh, ewan ko ba kung hindi pa nababaliw kung naniniwala pa sa kanya, di ba? O oh. ang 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 masakit kasi dito mga kabunyog mga kababayan. Napaka ano eh. Uh, para bang nababaliwala na lang na nagiging joke-joke na lang or na, wala lang. Parang sinabi lang nung secretary ni Panganiban eh anim na buwan absente. Ah, nagulat talaga yung congressman. Anim na buwan. Walang yaka. Anim na buwan kang absent sa mga meeting. Eh paano nalalaman ni The Junior ang pagpapatakbo sa Department of Agriculture? Kung hindi niya nakakausap ng direkta yung mga undersecretary niya. Oh, may sinasabing may undersecretary for rice, ano, sufficiency, undersecretary for livestock, maraming undersecretary. Oh, marami ring under the table. O pati siya under the saya <laughs> ni Lisa Ismag. <laughs> sabi ni ano, you know, So under secretary, under the table, under the saya. <laughs> ano pang under sa kanya? <laughs> ha? Napaka ano po, mga kabunyog, mga kababayan, no? Napakatamad na hindi to acceptable, hindi yung katanggap-tanggap sa panahon na naghihirap ang bayan. Mababalitaan mo? absent yung department of... Uh, yung sekretary ng Department of Agriculture, six months, okay lang naman. Kung isang buwan, okay na yun. Pero hindi pa nga okay. Di ba? Kung nakadalawang meeting na absent, sige, busy daw eh. O, kung busy ka. Pero yung anim na buwan kang absent, ipaliwanag mo nga yan, the junior. O kayo, mga alam nyo sa college noon, tatlong consecutive absent lang na wala kang reasonable... Ano, Grounds. Sa college, natatandaan ko eh, no? O, pag may tatlo kang absent na wala kang reasonable grounds, o talagang rason na valid, valid reason, madadrop ka sa klase mo. Madadrop ka. Tatlong absent lang po yun. Yun ang patakaran nung college ako. So kapag nakatatlong absent ka, drop ka. O anong tingin nyo dito kay The Junior? <laughs> Anim na buwan. San ka nakakita? pinagpipilitan ang sarili na baging sekretary ng agriculture, tapos a-absent. Ah, Saan kayo nakakita ng ganyan? Napaka walang hiya. Napaka walang kwenta, walang pakiramdam, walang awa. Umalis ka dyan kung hindi mo kaya. Kaya nga sabi nung Paul Daza, yung Congressman Paul Daza, eh dapat eh magkaroon na ng pool, pool pledge na sekretary dyan. Alam, wala tayong magagawa, makapal talagang muka. O, binabati ko pala ang mga kabunyog natin sa Tarlac. Nag-meeting kami kanina. Sir, uh, mga kabunyog natin sa Tarlac, maraming salamat. Uh, uh, kabunyog Titok uh, Krimit, maraming salamat po. Salamat sa inyo, no. mga kabunyog natin dyan. Uh, Na-meet natin kanina sila, kabunyog uh, Jocelyn, dyan sa Tarlac City. You know? So, congratulations, bunyog Tarlac. No? O, Edwin Grace Villamejor. Ako, hindi ko na nababasa. Sorry, ha? Archie Segi. Dapat niyang kabunyog. Mag-stop naman yung build, build, build project tulad ng kalsada at etc. Bigyan priority naman yung farmers nationwide. Eh, hindi nga binibigyan ng priority ang magsasaka, eh. Archie Segi, eh. Kaya nga sabi, sabi ng mga congressman din, ng mga kritiko, oh, ang ina-expect natin, kaya siya ang DA secretary, presidente na, secretary pa ng agriculture, para daw mapukosan. Maging focus daw sa agriculture. Yun ang rason eh. O, yun pala, popokus sa pag-absent. Ang tamad na ito. Ha? Focus pala sa pag-absent. O, bakit ka pa nag-DDA secretary kung absent ka sa meeting? Ha? Kaya makikita nyo kay Bongbong Marcos, wala talaga siyang sinasabing solusyon. Wala. Kaya maghihintay tayo ng tambol mayor kung kailan bababa ang presyo. Hindi niya alam. Hindi niya alam po, mga kabunyog, mga kababayan. Napakatinde. Kaya marami talagang nabudol na loko. Ngayon, yung mga bumoto dyan, anong masasabi nyo sa amin? Singili namin kayo ngayon. Nadamay kami sa inyo. Nadamay kami sa kabalbalan ng mga naniwala dyan. Damay-damay tayong lahat dito. Ha? Ah? Pare-parehas tayong bibili ng 60 pesos na bigas. Damay-damay. Habang ang Department of Agriculture Secretary na slash presidente o pekedente, panggulo, panggulo ng Republika ng Pilipinas, absent. Six months absent, kalahating taon. Walang hiya ka. Araw-araw ang problema ng mamamayan sa pagkain, sa presyo ng bilihin, presyo ng bigas, presyo ng gulay. Ha? Kalahating taon ka na palang uma-absent sa agriculture? Walang hiya ka? Walang yung bulakbul na to? Di ba? Kalahating taon, six months po, six months. Hindi six times ha, six months siyang absent. Sinong hindi magagalit? Kung parang ano yan eh, nag-enroll ka, isang semester yon, Di ba? Sa college. Nag-enroll ka, isang semester. Hindi ka papasok. Walang hiya ka. Kumbaga, yung baon na binigay sa'yo ng magulang mo, yung baon mo, yung pagkain mo, yung allowance mo, nagbubulakbul ka, parang ganun po. Pinapasahod ka ng taong bayan, nagpaparty ka dyan, naglalamyerda ka sa iba-ibang bansa, nagpapaawa-awa ka, <laughs> kala mo mabait ka, walang hiya ka, tamad ka palang damuho ka, ang kapalang mukha mo, binulgar ka ng yusek mo, Di ba panganiban? Anong masasabi mo panganiban? Wala kayong masabi na solusyon. Ang sinisisi nyo lang, ah, darating na yung mga bigas, bababa na, bababa na ang presyo ng palay. Hindi. Hindi. Ang strategy nyo, mag import kayo, aminin nyo na. Ah, naglalaway na naman yung mga importer ng bigas, kikita na naman sila ng limpak-limpak. Yan ang totoo. Mga walang hiya. Mga hudas kayo. Bawat Pilipino nagugutom, nagko-contribute kayo, nagiging dahilan kayo ng kagutuma ng kapwa niyo Pilipino, mga walang iyang gudas kayo. Di ba totoo yan? Kunwari, concerned kayo, nabababa na ang presyo ng bigas, kasi aani na ang magsasaka, pero ang totoo, ang gusto niyong solusyon dyan, import kayo ng import, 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 import ng ina nyo. <laughs> Import ng ina nyo. O, di ba? Panok, magkakamal na naman ng kwarta yung mga middleman dyan. Mga walang hiya kayo. Pagating ng oras, bagsak din ang presyo ng palay. Eh. Ng mga magsasaka. Alam bayan yan lahat ni The Junior? Wala siyang alam. Wala nga siyang pakialam eh. Bakit wala siyang pakialam? Absent nga eh. Anong patunay no ma-absent siya? Sinabi ng kanyang Yusek. Oh, walang paninirayan. Good afternoon, Sir Kulek. Sabi ni Mel Mendez Bulabos. Ignacio Carbonel, hudas pala ang namumuno ngayon. Eh, hindi lang po hudas. Kawatan. Hindi lang po kawatan. Mapagsamantala, abusado, matakaw sa pera. Akala nyo ba, mga kabunyog, mga kababayan, bakit nila gustong nag import ng sibuyas? nag smuggling Importation, smuggling. Bakit gusto nilang nag import ng bigas? Bakit nag import sila ng gulay, ng karne, ng lahat, ng kahit isda? Alam nyo, kahit isda, ini-import eh. Bakit gusto nila import, import, import? Kwarta. Kwarta. Wala silang pakialam sa taong bayan. Basta yung mga sabwatan na yan sa Department of Agriculture, sa Bureau of Custom, kasama na itong tamad na presidente na to, na pekidente na to, tamad na pekidente na to. Kwarta, puro kwarta ang iniisip. Habang tayo, nagagali tayo sa Facebook, Napapamura ka, hindi napapamura sa presyo. Napapapi ay napapamura na tayo. 60 pesos ang isang kilo ng bigas. 60 pesos kilo ng bigas. Ah, parang dinadaan na lang natin sa ano. Wala naman tayong magawa eh. Kasi nga eh, sila nakaupo eh. Paka walang hiya eh. Walang pakialam. Yun yung point eh. Nakakagalit na. Nakakagalit po mga kabunyog, mga kababayan. Ang ginagawa sa atin. O oh, bakit yung smuggling ng sibuyas may nakulong ba? Walang nakulong. Pero pinerwisyo tayo, pero libre sila. Walang nakulong, libre sila. Ah, kumitas na yan mga haudas na yan, ang limpak-limpak na kwarta sa ginawa nilang panggagago sa atin sa presyo ng sibuyas. Ginago tayong lahat eh. Ginisa tayo sa sibuyas eh. Kumita ang mga hudas, nagsabuatan, may nakulong ba? Wala. Totoo ito. Ngayon naman, bigas ang tinitira sa atin. Pagkain ng tao yan, pinagkakwartahan nyo. Gusto nyo, mag import na mag import At itong pekedente na to, napaka tamad. Tamad ka talagang the junior ka. Ha? Paka walang hiya mo. Pareha kayo ng vice president mo. <laughs> vice pekedente mo, si, si Sara Duterte. Wala rin pakialam sa edukasyon. <laughs> Parang marshalo din siya eh. Ikaw naman, lamyerdang ano ka, bait-baitan. Bait-baitan ka, da Junior. Pero walang hiya ka, wala kang pakiramdam. Wala kang pakiramdam, da Junior. Sinasabi ko na sa'yo. Eladio Tiempo, Good PM po, Sir Kuleks. Tama po kayo, Sir. O, di ba? I-share po natin itong ating vlog habang tayo nag-uusap-usap, no? Baby kahes kahit noon pa ganyan sila, di ba? Eo nga po eh, kaya lang. Palala ng palalay. eh. Nasa kanila na ang lahat ng budget sila na ang nakapwesto sa kapangyarihan, hawak na nila ang kongreso, hawak nila ang senado, hawak nila ang kwarta, hawak nila ang kapangyarihan, hawak nila lahat. Pero inutil pa rin sila. O baka isisisi nyo na naman yan sa mga dilawan, isisisi nyo na naman yan kay Lenny, isisisi nyo dito, isisisi nyo sa NPA, isisisi sa rebelde, isisisi sa aktivista, eh kayo ang mga inutil. Mga walang hiya kayo. Kaya dumadami ang rebelde minsan. Sa totoo lang. Hindi naman tayo sang-ayon diyan sa mga rebelde sana dahil ayaw natin ng tao naghihimagsik na humahawak sana ng arma sa mga tao. Hindi tayo ano diyan eh, sang -ayon. pero sa klase naman ngayon na ginagarapal tayo. Dalong galit ang taong bayan. Ha? Ah, panggagago ng harapan nasa kanila ang kwarta. Bilyon-bilyon, nasa kanila ang kapangyarihan. Ha? Sila sila ang may hawak ng Kongreso, sila may hawak ng Senado. Inutil pa rin. Inutil. Wala na tayong maasahan sa gobyerno. Tasa Ta bakit kasi kayo nagrereklamo? Bakit? Sa tingin nyo, mayaman ba ang mga Pilipino? Hindi ba pwedeng magreklamo? Kung dati, nabibili mo ang ngayon, 60 na. Ha? Ah, isang kilo. 20 pesos si tataas. Yung 20 pesos palang pinangako, hindi pala presyo ng bigas yun, na isang kilo. Yung pala ang halaga ng itataas, ng damuho. 20 pesos palang itataas sa presyo. Damuha ka. <laughs> Baligtad pala ang pangako. Imbis na 20 na lang, imbis na 20 pesos kilo, kada kilo, 20 pesos, hindi pala. Plus 20 pala nangyari. Kaya from 40, eh, naging 60. Oh, yan ang damuho na tamad na inutil. Di ba mga pulangaw? Mga DDS? O, oh, tututol kayo? Bakit kayo tututol? Hindi kayo pupuntang palengke? Nagtatanga-tangahan pa rin kayo dyan. O, oh, wag kayo makakoment-comment -comment ng pamimiloso po dito, ha? oh, eh, ano lang na-share natin to, mga kabunyog, mga kababayan. Kailangan magalit tayo dito. Walang yang to. ang budget niyan sa DA? Ha? Ang dami ring intel panjan bilang presidente. O, anong ano mo? Pas ah, absent absent ka tapos pag tinatanong ka wala kang masagot. At ang pinakamasakit, wala pala silang plano. Wala silang strategy para ibaba ang bigas sa 20. Na alam naman natin kabalbalan. Kaya tinatarantado tayo. Sabi, wala naman kaming strategy yan talaga. Kalain mo yan. Diba, di ba? Rhea de Roliath. Ang gobyerno ni Marcos Jr. parang pinapaikot na lang ang taong bayan. Parang nilalaro na lang basta sila tiba-tiba sa pondo. Totoo yun eh. Paula Mendoza, hindi naman talaga gusto ni, ni Bonget na maging presidente. Gusto niya lang naman buwisit talaga yung mga Marcos at Duterte. E buwisit talaga. Buwisit na perwisyon na salot po. Matinding salot po ang sa Pilipinas sa pagdating ng Marcos Duterte mas matindi pa sa COVID. Ang salot na yan. At nakikita na natin ang mga salot na yan na puro kabalbalan ang mga pinagagawa sa atin. Tignan nyo yung ginawa nung Sara. Ha? Inutos na yung classroom, tanggalin daw mga decoration, yung mga poster doon, visual aids, pinagtatanggal. Pinatatanggal ng walang yung Sara. Akala mo Marcelo naman. Wala nang respeto sa mga guro. Ganyan yan eh. Yan naman si Marcos, a ah, absent. Anim na buwan, absent. Anim na buwan! Anim na buwang kang absent, pero anim na... ilang taon mong pinagpapapasaan ng pera ng bayan? Bilyon-bilyon. Diba, mga kabunyog, mga kababayan? I-share po natin itong ating vlog habang kayo'y nanonood, no? O, Ignacio Carbonell sa Sambales, Oronga po. Weekly, tumataas ang presyo ng bilin. Kasakit po niyan. Kabunyog, Ignacio Carbonell. Oo hindi lang po sa Sambales at sa Olongga po. Sa buong Pilipinas po nangyayari po yan. Diba? Yun ang totoo eh. Oh. Samboy Sam po. Oh, uh, ayan ha. lang Pagtay kayo sa gutom. Wala na kayo trabaho. Wala pa pera. Mismo katangan nyo. Hindi nga lang po sila eh. ba diba, Samboy Sam? Lahat tayo damay-damay. Sabi ko, hindi lang sila. Lahat tayo bumibili ng bigas. Buti kung lahat mayaman eh. Hindi eh, naman eh. Paano naman yung sapat-sapat lang budget? Tumaas man ang sahod, kuha 40 pesos naman sa Metro Manila. Napaka katiting naman yung sahod na itinaas. Parang pampulubi. Binigyan na naman ng limus ang mga manggagawa. Limus! Ang pagtaas ng presyo ng biling, grabe. Tapos wala naman pakialam sila Marcos. Walang pakialam sila Sara Duterte. Wala naman talaga silang pakialam na sa atin. Mga kabunyog, mga kababayan pinagtitripan na lang nilang gobyerno. Trip-trip na lang ito nila. Sa totoo lang po sa nangyayari sa atin. Wala naman pumapalag ng na mga senador congressman man lang na nagsasabi. Hoy Marcos Jr. Maliban na lang kila Senator Rizzo Ontiveros at sa ilang oposisyon, wala naman nagsasabi na kay Marcos, Hoy tamad-tamad mo naman, walang iya ka, absent ka, kalahating taon, half year pong absent, saan kayo nakakita? Secretary ng Agriculture, kalahating taong absent, anim na buwan. Talagang pinagdidiinan ko, anim na buwan. Imagine nyo. Ibig sabihin, wala pala siyang alam sa nangyayari. Wala siyang pakialam talaga. Apakatindi ah, mo talagang the junior ka? Ang tibay ng mga sikmura at makapagmumukha nyo? O perdi Ma Magaliano Punyeta ka, para kang sirang plaka. Anim na buwan, absent, siraulo. Masiraulo ka! Kaya ako pinagdidinan para ma mapasok sa tuktok mong buang. Anim na buwang absent, talagang pinagdidinan ko. Tanga. Tanga kang Ferdinand Magaliano ka. <laughs> ha? Hindi mo ba nai hindi yan ang sinasabi mo? Pinapasahod ng taong bayan si The Junior, gumagamit ng opisina, gumagamit ng Intel Pan? bilyon-bilyon, gumagamit ng budget. Anim na buwan na absent. Sige nga. Kung may kumpanya ka, papayag ka na yung empleyado mong pinapasahod mo, mag-absent sa'yo ng anim na buwan. Eh baka nga dalawang araw lang umabsent, magalit ka na eh. Tatanga-tanga ka. <laughs> o, di ba common sense yun? Tatanga-tanga ka, napulang ako ka. <laughs> Parang pinagtatanggol mo pa yung pag-absent ng idol mong tamad. <laughs> o. Eh, mangangatwirang ka pa. Bakit? Ikaw lang ba ang naapektuhan sa taas presyo ng bigas? Hindi na ba pwedeng magalit ang taong bayan? O, ito pa isang pulangaw na laging nakikinig sa atin. O Pedro Saransa Lumakang. Kayong mga salot, koleks, mga bunyog, puro kayo batikos, wala naman kayo na itulong sa bansang Pilipinas. Anong salot? Ikaw ang salot. Tulong sa Pilipinas, gusto mo na kanino ang kwarta? Ha, Mang Pedro. Sa kantanga. Sino mahawak ng kwarta ng gobyerno? 'Di ba sila sila Marcos, sila Duterte, mga congressman? Nasa bunyog ba ang pera, ang budget ng Pilipinas? Bakit kami hihingan mo ng tulong? Ang tulong namin ito. Punahin ang mga katangahan at katamaran ng mga idol nyo. Pati kayo, tinutulungan namin. Para iuntog nyo ang ulo nyo sa pader, magising kayo sa katotohanan. Ha, Mang Pedro, lumakang, na isang uh, pulangaw. Ha? Absent ng anim na buwan sa meeting si Marcos Jr., pinagtatanggol nyo? Habang ang presyo ng bigas, 60? 60 ang presyo ng bigas? Hindi kayo naaawa sa kapwa nyo Pilipino? Kung kayo mayayaman, Maawa naman kayo sa mga taong halos wala namang kinikita. Nasapat-sapat lang naman ang kinikita sa araw-araw. Mababawasan pa yung kakainin. Dahil habang tumataas ang presyo ng bilihin, ang mga tao na kapos sa pera, anong gagawin nila? Babawasan nila ang mabibili nila. Ibig sabihin, mababawasan ang kakainin. Kung limang bata ang kumakain ng bigas, mababawasan ang isasaing nila. Di diba, Pedro? O mga pulangaw, hindi nyo naiintindihan yon? Hindi nyo, wala man lang kayong concern sa kapwa nyo. Pag tumataas ang presyo ng bigas, bigas na lang ha, para maintindihan nyo. Kung dati nakakakain sila ng mas maraming kanin, konti na lang yun. Magtitipid sila kasi nabawasan na nga yung nabibili nila kasi tumaas ang presyo. O kung bawas na yung sinasaing, di konti na rin ang kakainin na pag hatian Di ba tanga? Tatanga-tanga na to. <laughs> O baka naman gusto pa ng mas mas mababaw pang explanation. Ang dali daw intindihin. Huwag niyo ipagtanggol si Marcos. Hindi naman kayo binabagi, binabahagian sa mga bilyon-bilyon niyang pondo. Binibigyan ba kayo? Dapat kampihan niyo yung kapwa niyo Pilipino na nahihirapan at singilin siya kasi pinapasahod siya ng taong bayan eh. Siya yung nagsisiksik ang sarili niya sa Department of Agriculture. Sinisiksik niya ang sarili niya. Pero hindi naman pala siya umaattend ng meeting o pinagtatanggol nyo pa rin. O, gagalit pa kayo sa bunyog. Ang gusto ng bunyog, bumaba ang presyo o ma-stabilize ang presyo. Yun ang gusto ng bunyog. Ayaw nyo yun. Mga demonyo ba kayo? <laughs> gusto nyo talaga nahihirapan ng tao? Kasi para sa akin, ang mga may pagnanais na lalong pahirapan ng tao, demonyo ba diba, mga demonyo lang ah, ang gusto na pinapahirapan ng tao? Dahil tayo ang gusto natin, kahit papano naman, kahit bigas na lang, kahit bigas na lang, yun man lang ay hindi tataas ang presyo. Kahit na nga ulam mo'y tuyo, sardinas, itlog, eh kahit nga tuyo, sardinas, itlog, mataas pa rin eh. Kahit na nga lang merong kang tanim dyan ng mga talbos, ibabaw mula sa kanin yan, at merong kausaw-sawan tuyo, okay na yun. Makakatawid gutom na yon ng isang pamilya. Kung may mga tanim kang gulay. Pero kahit man lang sana yung bigas, wag naman tataas ng ganyan. Ah, mga pulangaw. Ah, tataas ng ganyan. Wala ba kayong awa sa kapwa niyo Pilipino naghihirap? <laughs> Wala ba kayong pakiramdam? Kaya tayo nagagalit kasi ang pinag-uusapan dito, gutom! Gutom! Gusto nyo ba? na may mga Pilipino na hindi sapat ang kakainin? Gusto nyo ba yon na may mga Pilipinong nahihirapan? Habang nagpapasasayang sila Bongbong Marcos? Habang may bil bilong-bilong sila mga Intel pan? Habang nagpapasasayang sila sa kapangarihan? Habang sila a-absent lang kung gusto nila? A-absent lang sila kung gusto nila? Gusto nyo yun? O, tanungin nyo ang mga konsensya nyo, mga tatangatangang pulangaw kayo. Dito talaga sa sampo lang ko kayo eh. O Rico Chabenya, mga pulang malabo ang mga pangunawa. Yes. Rico Chabenya, di ba? O Jan Aquino, God bless Sir Kulex, pagmamahal sa kapwa at bayang Pilipinas. Tama. Salamat Jan Aquino. Siyempre, concern tayo sa kapwa Pilipino eh. O Bill Ikila. Kulex Suliman, magaling magsabi ng tanga. Di ba ikaw? Ang pinaka sinungaling at tanga ulol ka. Para kang asong tahol ng tahol, puro ka palpak mo. O. Oh, Sino palpak Bill Ikila? Ah, matagal ka na rito nagpa-follow. Bakit ayun mo lumayas dito? Nasasaktan ka sa katotohanan. Kinakampihan mo ba ang katamaran ni Dayunior? Junior? Tanong ko sa inyo mga pulangaw, ikaw Bill Ikila. Natutuwa ka ba sa pagtaas ng presyo ng bigas? Sagutin mo 'yan sa sarili mo. Kami hindi kami natutuwa eh. <laughs> hindi. <laughs> Ah, maraming tao na patuloy na naghihirap kung pataas ng pataas ang presyo, yan ang totoo. Gutom ang kapalit ng pagtaas ng presyo ng bilhin. Gutom. Kasi magtitipid ang tao eh. Magtitipid ang tao. Yan ang totoo. Oh. Nagagalit kayo. San ba kayo talaga? <laughs> Bakit? Ah, itong mga pulangaw na to, buti sana kung tinataponan kayo ni The Junior ng pera. Wala din naman sigurong binibigay sa inyo. Wala naman kayong Taliano Gold. Nakakuha na ba kayong Taliano Gold? Mag-aasta kayo na parang hindi kayo bumibili ng bigas? Bumibili naman kayo ng bigas ah. Bakit? Gusto nyo ba yon? Na mataas ang presyo ng bigas? Mga milyonaryo ba kayo para wala kayong pakialam sa kapwa nyo? ba diba mga pulangaw kayo? Ha? Ang sasabi kong pulangaw dito, yung mga pilosopong ano, bastos. Yung ibang Marcos loyalist naman, mga na, natatauhan na, madami na nga eh. Kinakausap ako. Alam mo, Sir Kulex, nagsisisi na nga kami Kulex eh. Naloko kami, nabudol-budol kami. Ang dami nagsisisi po eh. Kahit kay Duterte, kay Sara, akala namin matino eh. May pagkabaliw pala yung Inday Walang H na yan. Oo, may baliw yan eh. Isipin nung pati poster na wala namang nananahimik na poster. Pati atang, pinatatanggal sa classroom, isipin nyo. Sabi ko, sabi ng mga tao, parang baliw lang. Baliw talaga, sa totoo lang. May baliw na tamad, tamad, magnanakaw. Yan po eh. Wala na katinuan. Tapos pinagtatanggol ng mga tatangatangang pulang awat do tards, pinagtatanggol pa. Parang hindi naman bumibili ng bigas tong mga to. Mga plastic kayo. Hindi kayo bumibili ng bigas. Mga, mga ano na to. Fake news ba yung pagtaas ng presyo ng bigas? Hindi fake news yun, totoo yun. Hindi ba kayo nagpupuntang palengke? Ah, mga tatanga-tanga na to na pagtatanggol pa. Ang pala absent na si Dayunyor? Junior? O oh, Jimmy De Vera, gutom na kaya wala kang maisip na mabuti para sa bayan at mamamayan. Salamat Sir Jimmy. Sabi niya dito kay Billy Kila, no? O oh, Leticia I. E. Olase, ang, ang bumoto ng pulao ng mga walang utak, o oh, walang utak, akala nila hindi sila apektado sa nangyayari sa ating bansa. Actually, Ma'am Leticia, tama kayo. Apektado sila, kaya lang nagtatanga-tangahan sila. Nagmamanhid-manhiran sila. Nagpapakamanhid sila. Bumibili din naman silang bigas. O, oh, wag nyo namang sabihin mga pulangaw, hindi kayo bumibili ng bigas. Nagmamanhid-manhid pa kayo. Nagtatanga-tangahan kayo dyan. O, oh, hamunin ko kayo. Hindi kayo kumakain ng kanin. Ano kayo? <laughs> oh, magpakatotoo magpakatoto nga kayo. Mga pulangaw kayo. Magpakatotoo kayo. Pagtatanggol nyo. oh, di na sila nagko-comment. Napahiya na. O, oh, nanalo daw dilawan. Wala akong pakialam sa mga agas yung dilad dilawan. Pinag-uusapan dito, presyo ng bigas. O, oh, bilikila. Pipilit mo pa. Napahiya ka na nga. Mahiya ka naman. Kahit sa sarili mo. Alam mo naman yung tama. Ayaw mo pang aminin. Alam niyo naman yung tama, ayaw nyo lang aminin. Alam niyo naman totoo ang sinasabi ko. Ayaw niyo tanggapin. Oh, smuggling. Totoo naman smuggling, wala naman nakulong. Importation. Totoo naman importation. Nakikita nyo naman eh, inaamin na nga ng gobyerno. Wala naman nakukulong. May meron ba akong sinasabing hindi totoo sa bunyog, sa enso recto page? Wala kaming sinasabing hindi totoo. Kaya gayto kami katapang magsalita eh. Hindi kasi kayo sanay sa mga diretsyo magsalita. O, Glenn luntaw, baka ang sahod ng mga troll Sir <laughs> Kapal na mga mukha niyan. Akala mo naman, nakatanggap na ng Taliano Gold. Niloko lang kayo sa Taliano Gold. Hanggang ngayon, wala namang kumakasasahamon ko. Lahat ng pulangaw at dotards na naniwala sa Taliano Gold. Pag natanggap niyo ang Taliano Gold, message niyo ako agad. Ila-live ko kayo. I-feature ko kayo sa bunyog. Ha? ha? Sasabihin, ay, totoo pala, Taliano Gold. Nakatanggap kami. Ila-live ko. Ha? Ibi-video natin. Kung talaga natanggap, nakatanggap kayo, Taliano Gold. Pero kung wala kayo natanggap, magsitigil na kayo. Iuntog nyo yung ulo nyo sa pader at magising kayo sa katotohanan. Katotohanan ang binibigay sa inyo ng bunyog. Toto RMS, magandang hapon, Sir Kuleks, no? So, Oh, sabi niya Pedro, natatanga-tanga, don kuleks cu don ka magreklamo sa korte. Tanga! Anong magreklamo sa korte? Tanga! Nagrereklamo ang mga Pilipino sa taas presyo. Tanga! <laughs> ang mga Pilipino na mamimili na bumibili ng bigas, yun ang nagrereklamo. Tanga! Hindi kailangan sa korte. <laughs> korte daw. Bobo talaga to. Kinakampihan <laughs> talaga, no? Pinagpip. Talagang pinupuro nila yung pagtaas ng presyo ng bigas, no? baligtad na ang mundo ng mga pulangaw ngayon. <laughs> Pinapalakpakan si Marcos eh. <laughs> Magugutom na mga pulangaw. Ang problema, lahat tayo damay eh. <laughs> Hindi ko alam kung tatawanan ko kayo, papagalitan ko kayo eh. ba? <laughs> diba? So hanggang dito na lang ang ating vlog mga kabunyog, mga kababayan. Muli ito si Kulek Suliman O Gary Diego, malupit sa katotohanan. Go, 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 Sir Kulek. Salamat, Sir Gary Diego uh, wag natin kakalimutan tong ginawa ni Marcos ha? absent siya ng anim na buwan kalahating taong absent anong reaksyon niyo diyan oh di ba Kulek Soliman ang malupit sa katotohanan sa bunyog pagkakaisa public page sa Ensorecto page at sa ating YouTube channel bunyog pagkakaisa mga kabunyog mga kababayan tuloy ang laban oh di atarso watcher manhid ang mga pulangaw di altacro wiser manhid ang mga pulangaw kapal ng mga muka, di nila tanggap na walang ginagawa ang kanilang amo. Di nila tanggap na walang kwenta ang kanilang amo. Yes, hindi nila tanggap yun. Alan Barasina, Banat, Sir Kuleks, ikaw na lang ang boses namin. Salamat! Lahat tayo magbaboses. Hanggat totoo ang sinasabi natin, Banat! Diba? Laban! Wala tayong sasantuhin habang nagpapasasa ang mga magnanakaw at mga abusado at mga tamad. baba at ang bunyog ha, paglalaban natin yung para sa mamamayan, para sa kabutihan, kabutihan katotohanan. Maraming salamat, no? More Power Kulex, Polo Carpio, Eddie Tagyam, gutom mo lang yan, baka ikaw ang gutom. Ha, Eddie <laughs> pinupuri mo ang pagtas ng presyo ng bigas, magpapaalam na sana ako, ang dami pa mga bate, Boy at Paelmo Sanchez, mga utu-uto na mga maka-BBM. Mga utu utu talaga yan. So hanggang dito na lang ating vlog. Mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban.